Hello guys! Kita nyo naman yung baril dun sa game ko. Hindi siya gumagalaw, kaya ngayon ang gagawin natin, pagagalawin natin yung rifle para sumunod siya dun sa crosshair. Umpisa na natin. Gagawin natin, para mapagalaw yung rifle, kailangan natin na galawin yung X position ng transform at saka kailangan din nating i-negative or positive yung X position ng scale. Ganun ako mag-flip kasi kapag yung flip na variable ng sprite renderer yung pinaltan mo, hindi nasama yung children ng rifle. Since kailangan natin na i-flip yung buong rifle kasama yung muzzle flash, kaya ang gagawin natin yung scale, yun yung gagawin nating negative or positive para mag-flip. Etong script na to, nakalagay to dun sa mismong rifle. Tapos pag binuksan natin yung script, ito yung makikita mo, meron siyang update na function. I-reference natin yung crosshair move script. Kaya itong crosshair move script.instance.crosshairPosition.x, ibig sabihin yan, yung position nung crosshair dun sa crosshair move script kukunin natin. So, kung yung position niya ay less than equal sa 0, meaning, kung nasa left side siya, yung transform.localScale natin, gagawin nating positive. So, yung new vector 3, positive 10, tas positive 10 uli para dun sa x and y, at saka 0 para dun sa z-axis. Tapos sunod, yung transform.position naman, yung y-axis at saka yung z-axis, hindi natin gagalawin. So, gagawin lang natin siya na transform.position.y. So, yun lang yung same na axis. Tapos, yung sa crosshair position, yung x lang yung gagalawin natin. So, yung crosshair move script uli, i-reference uli natin yung instance. Tapos, kukunin natin yung crosshair position.x. Tapos, maminusan natin ng 10. Kaya natin maminusan ng 10 para magtapat yung rifle at saka yung crosshair. Kaya yan yung itsura niya pagka magkatapat siya. Pag else naman, kung meaning nasa right side siya, yun na yung local scale natin, i-flip na natin. So, yung x nung vector 3, gagawin nating negative 10. So, negative na siya. So, yung y, positive pa rin kasi hindi naman natin siya i-flip ng pa-y-axis. Pag negative 10, yung rifle harap pa left. Para pag nasa right siya, a-align uli siya dun sa crosshair. Yung x nung position, papalitan natin uli. Gagawin natin na plus 10 naman para mag-align uli sila nung rifle at nung crosshair. So, pag pinlay natin, ang mangyayari, magkatapat sila. At pagka ginalaw mo yung crosshair, susunod yung rifle. Di ba? Mas maganda tingnan kapag sumusunod yung rifle doon sa crosshair. At nakita nyo, natapos na natin yung pagpapagalaw sa rifle. Nakita nyo na maganda na sumusunod yung baril doon sa crosshair. Ngayon, di ba, pagka bumaril, nagpo-produce ng bala. Kaya yun ang gagawin natin sa susunod. Yung bala at kung paano natin yun pagagalawin para tumama. Kaya mag-subscribe kayo para subaybayan pa tong channel na ito at hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi.